Mayroon na naman tayong natapos na battery ng tricycle na may sounds. Ayan, shoutout sa may-ari nito from General Santos City, South Cotabato kay Jarwin Albilar. Ayan, shoutout sa inyo master. So tapos na ang order nyo. So ito yung kanyang input papuntang motor or charger nya. At ito naman yung input ng sounds or mga ilaw. Napakasulit dahil 19.5 Ah yung capacity at LiPo4 battery, true rated 30 to 700. Napakasulit dito para sa may mga sounds.